now pa sila nakabaludjod mga 2 hours ng practice, tulo ni siya ka-piece for the coming ni sila ng mga gitarista pa sa church. I'm thinking of kanang why na to, di na to gamiton ang ilahang talent to share for the Lord. Kay apostolate man ni ako So kaning mga bata kay naman ko El Coro nga choir. Thank you so much for the Parokya de la Inmaculada Concepcion for Sir Dave for giving me the chance to nurture this wonderful and very talented nga mga buutan nga mga bata. So ako i-try nga paduyugon sila niya yung manghod, this is the eldest, then the second, ang youngest si Ayan, sige gaduyog na sa keyboard. Ako i-try nga with the guitar kay Aron. Aron siya guys na makaduyog po siya anytime sa kapilya kay ang mga chapels wala gyud magduyog. So many are called but few are chosen. Sana naman itong mga bata na to hindi sila mapapagod. This is a call for service is really hard. It requires a lot of pressure. Lahat-lahat. So, try namin tong Alleluia, pagdaygon ang Diyos, kung kaya ba nila. So, ready na ba? Alleluia, Alleluia, Alleluia. So, this is 2 counts. Ready ta? Nig Alleluia. Down, down, up, up. Sige, 1. Ayaw nagka-pressure. 4, 3, 2. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia. Ngayon pa lang sila nag-practice, so hopefully mga July 30 makatugtog na sila. So i-try ko magtugtog sila nga talaga brothers, no? 3 brothers talaga magtugtog, mag-keyboard yung isa, tapos kakanta. Tapos silang dalawa with the backup of the pure El Coro, may children's choir. So thank you ni Father Marco and ni Father Jonald nga mapasinsuso kaayo kayo. Digid sila mo hatag na tog transport nga lisod ba ang bago pa ta, we are learning o niya ga-adjust pa itong sa ilahang pagduyog niya, ga-adjust po sila sa mga tao kay ang kahadlok. Pero kung nakakanunay ang mga pag-ampo o ang pagsuporta, ang pagdasig labi na sa Kura Paroko, sus kaya ra jud kaayo. Thank you and maayong hapon.